Guys, kapit tayo ngayon sa sushi restaurant. Yan. So, ang sarap na nga namin guys. So, ang mga pagkain. Ito lang yan, malapit sa San Paulo. So, harap mismo siya ng San Paulo Metro. Sa road. Yan, ang ganda ng place nila. Oh. Leonardo ay Felica de Leonardo o serve ang Francesco at sa pili mo tayo pero dumani ang Francesco ito Amore. happy birthday Mama Lenlen. Happy birthday, boss. Lagi dito mamalala. Ha? Happy birthday, Mama Lelen. Basta manok yan, hampay ganyan man na patatas yan. Friendly ang hura, may tabi. Sí, hasta. ¿Cuánto manché yo? Mami, that's why kay tuturo din ako. Eko, yan eh.